Welcome back guys sa aking channel. So, ngayon nagbabalik ang aking channel muli sa pag-upload ng mga about sa ating motorcycle. So ngayon may in-order akong item mula sa Shopee. Meron ka 10,000! So ang item na ito ay ang pangalan na Hi-temp spray. So bubuksan natin, susubukan natin at kung paano ito gamitin at saan natin i-apply sa ating motorcycle. So tara, saan natin? Ito yung na-order kong item mula sa Shopee. So, ang tawag dito guys ay ayun. Tawag ay Nico Spray Paint Hi-temp 550 degree Fahrenheit. Flat black ang kanyang color. So, nababasa niyo naman, no? Ayan. So, in-order ko to mula sa Shopee. So, ang price kasama na ang kanyang shipping fee. So, ayan, nasa screen. Nakapost naman sa screen. So, ayan. Tignan nyo kung magkano at kung saan siya in-order. Kung sinong seller dito. So, bubuksan natin to guys. No? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel, Macho Moto. Huwag nyong kakalimutan. Macho Moto yan guys. No? Subscribe, like, share, and comment na rin kayo kung anong gusto nyong sabihin. Kung magpapa-shoutout kayo sa channel nyo, sige, sabihin nyo lang sa comment at shoutout ko kayo sa aking mga next video. So, yun na nga. Saan natin to? So, yun. Okay naman yung seller eh. So, umabot to ng siguro mga 3 days bago ko na-receive yung item. So, ang comment ko, okay naman. Well packaged. Safe na safe. Meron siyang bubble wrap. Kasi ano to guys eh, spray. So, kailangan safe talaga dapat to para hindi siya mabutas. Pagka sumabog, delikado to. So, buksan natin. Magandang pagkakapackage ni seller. So, sobrang hindi tayo ang problema nito na may damage ang item. So, ang purpose nito guys, ang item na ito, sa mga gustong mag-repaint ng kanilang motorcycle engine, ito ang kakailanganin gamitin. So, may mga ibang products kasi online at sa mga paint store, sa mga shops, kagaya niyan, pagka hindi talaga safe yung pagkakalagay, pwede magka-dent, katupi, or masira yung pagka na sobrang na-compress siya, baka sumabog pa nga eh. So, ito yung item. Nico Hi-temp engine coating. So, ito, umaabot siya ng at least 550 degrees Fahrenheit. Or, in Celsius, 288 degrees Celsius. So, ang ating makina, di ko lang sure, pero umaabot siguro ng 200 degrees Celsius yung init. So, sobrang init nyon, nakakapaso talaga. At ito, kapag nilagyan natin ng pintura na high temp, hindi siya basta-basta matutunaw or matutuklap. Dahil para talaga dito ang item na ito sa makina. So, wag kayong pipili ng mga pintura na basta-basta lang na i-spray nyo sa inyong makina kasi pwedeng syempre uminit yung makina natin. Ang mangyayari niyan, tutuklap ang pintura. Well, ayun na nga, no? Pupunta tayo dun mamaya sa ating motor para i-apply itong item na Nico Hi-temp spray. Tara na! Sana natin! So, ayun guys, welcome back sa channel ko. At ako'y nandito na sa aking warehouse. Kasama ang aking shoutout nga pala kay Mark Mariano. Yahoo! Subscribe na kayo sa channel niya kapag gumawa siya ng channel. Subscribe na kayo. Huwag niyong kalimutan. 700. About sa mga content na gagawin mo, Kam? Ano? About sa pag bodybuilding. Pwede yun. Sa mga Oo. mukbang. Mukbang. Mukbang tayo. Sarap din yun.
pagkain sa kawayan. Ito nga pala yung kawayan. Kawayan extension. Ano na rin kayo, punta kayo doon. Doon lang sa kabias ng Paranaque. Masarap yung mga pagkain nila doon. Yeah. Kay Ate Maricel, shoutout at kay Kuyainer. Yun, pamakalimas si Kuyainer eh. Rider din yun eh. Magtatampo dito. Magtampo kayo. So ito ngayon yung motor na nakikita nyo. Bago natin sprayan yan ng black na high-temp spray para sa makina. Babalutan muna natin yan. Ayan, ganyan. Yung mga part ng fairings na di ko na binaklas kasi medyo mahirap siyang baklasin. Kaya hindi na natin babaklasin para diretso spray na. Tatapalan na lahat ng papel yan. Let's go! Shoutout nga pala kay Lambo na nag-i-start na rin sa kanyang channel. Future team ano yun, Fireman. Ayan, nakikita nyo balot ng papel. Yung part ng pairings na yan. Pwede na pang exchange. Layan natin yan, bali dito. Gana si Mang Erling eh. Shoutout pala kay Mang Erling. Buhay pa sana, buhay na ba yun? Yan, okay yan. Ito, plaka. Ito sa loob, kukulayan ko na rin yan. Upuan na wasak-wasak na. Palitan natin yan. Okay. Simulan na natin. So kamakailan lang binuksan natin yung Nigo Hi-temp spray. Ito yun. Gamitin natin, spray natin ang ating engine. Pati kahit na rin sa ibang part ng engine na metal part ng ano natin, motor. Ito bubuksan natin. Engine coating. Color black. So try na natin dito. Nakalagay sa instruction bago nyo gamitin. Dapat malinis yung surface ng part ng mga motor nyo, yung walang alikabok. So ito, ano ko na to, ginawa ko rito, sinugasan ko na lahat, nilinis ko hanggang siya, pinatuyo ko na, mga ilang araw din. Tapos, mag-mask kayo, mag-cover kayo ng mask sa ilong nyo kasi para for safety na rin ang inyong health. At i-shake nyo mabuti ang can, at least 1 minute para mahalo yung pintura sa loob. Yan, ganyan lang. Ganyan yung try para makita nyo sa kulay niya. Yan, color black. So, una kong isprayan yung cylinder head ng ating engine. Sprayan natin mabuti. Pati itong mga namuti na to ng ating makina. Black dapat. So, yung tambutso. Yan. Mas maganda sa tambutso to gagamitin natin. Kasi mainit yung tambutso natin pag yan. Tara! Bulag yun. Bulag Oo, baon. Mas maganda yun, mabulag na sila. Not old dapper.
So ayun, nakikita nyo ang kulay ng aking tambutso. Yung dating kalawang at ngayon bagong bago na. Black na black. Yung aking makina, ang cylinder head. Black na rin yan. Parang bagong release lang sa kasa. Spare nyo na rin ang aking shock. Yung aking rim, sinabay ko na. Good as new. Good as nyo na. Max maganda. You will always be my boo. Huh? Itong tangke, pipinturahan din natin to para magmukhang bago din. Pinturahan ko na rin to kasi ano, yung luma eh. Para bago. Natatawa agad. Ang halong eklabus. Focus ako talaga. Hindi naman, nakatawa lang. Dito Spanish video parang yung original price. Ano rin kasi yun eh, ba na-expire? Oo, natigas yan eh. So ayun, brand new na ang aking tangke. Gas tank. O, diba? Look as new. Saan mo binili dyan? Shopee. Hindi, yung ano tangke. Bago eh. Dito ko lang yan binili. Pinturahan ko lang yan. Pinturahan lang yan, kaya mukhang bago talaga. Sila Hindi nyo mahalatang luma yan. So ayun no, tingnan natin ang malayong look. Ganito siya. Medyo pangit tignan niya sa may ano eh, rim niya. Sa harap. Hindi kasi naka-mugs. Pinagburan na ah. Iba rin na yan. Obos na yun. Sinagad na. Pinaliguan eh. Ito lang nagpapapangit dyan yung upuan. May kahoy. Improvise din. Sinadya mo yan? Oo, kasi pag umupo ako, lumulusot Pero pag yung bumili ka puwet ko. nito, bagong ganito isang Oo, bumili. bagong ganyan. So hanap ako ng compatible para dito. Kasi may ano, mahirap maghanap. Kahoy eh, paluchina pa yata yan. Chin. Nahika pa naman si mama pag naamoy ito. Hindi mo ba na yung Hindi na luwas eh. Buo-buo na lumalabas eh. click na lumalabas eh. So ayun, sagad na sagad. Nico Hi-temp Baka engine naman, coating. boss Nico. Si Boss Nico, ano nga pala, shoutout ko yung kumpanya na to. Sakaling ano, maging sponsor niya ako. You know, black na black no. Before and after natin yan. Yung boss dito. Yalata pagka dito. Ayun. Ito na nga, natapos na natin pinturahan ang aking
pour ng Hi-temp spray sa aking makina. So sinagad ko na, sayang kasi yung tirang spray paint. Nilagay ko na rin sa ibang part ng aking color black na rin siya. Yung rim, pinantarahan ko na rin ng black. Ito yung aking gas tank na mukhang bago na ulit. So, pwede naman siyang i-apply dyan eh. Ganda nga siya kasi high temp yan. So kahit anong init na ibabad sa kanya, tutuklap agad kesa sa regular na color ng ating pintura. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, click subscribe, hit like, share, and comment na rin kayo. Kam, may sasabihin ka pa ba? Ingat kayong lahat. Guys. Support local. Support local vloggers of the Philippines. So di na nagtatapos ang aking vlog sa abangan nyo pa ang next vlog regarding sa pag-repaint naman ng ating motorcycle. Things na ito hanggang sa mabuo natin at magmukhang bago siya ulit. So goodbye and see you again to my next